tay ba yung ano tayo? Oh, yes, mga na pera DJ. Am daw Roy, kati ba mi tay? Ayya. Yes, ay ganya tay wawa tay na. Ayya, daw Roy, DJ. Voy. Tuwa na rin mo tayo. Ay, ano tayo para. Takaw rin ako yung mitani ka matang. May sinamayem, pun may sinabayaman yan na rin. Gantay ni kayo, okay? Ay, nakanalo na ba iyem ka matang wakan ka na ko. Tayo para.